Ano, kumain ka na? Ha? Kumain ka na bagwis? Nakita nyo mga kasinag? O, di ba? Puro lato yan. Ayan mga kasinag, good morning. Kumusta po kayong lahat? Sana lahat kayo nasa mabuting kalagayan. Ayan mga kasinag, pupunta kami mga kasinag ngayon sa Rawis. Kasama ko si Mrs. Mamimingwit ako. Ito yung reel ko, nagagamit yung pamingwit ko. Matagal ako nang hindi nagagamit yung mga kasinag. Talaga naka-stack na oh. Hindi ko alam kung okay pa ba ito. Shoutout pala sa tiyuhin ko na napakagwapo, na walang katulad, si Delmar Espadilla. Ayan, siya nagbigay nito mga kasinag sa akin. Hanggang ngayon buhay na buhay pa. Kasi mga kasinag, nagplano kami ni Mrs. na mag-date kami doon sa Rawis, kami lang dalawa. Sa pala, try ko din ito mga kasinag. Ito yung bili kong kristalit. Susubukan kong ito ang ipain ko. Hindi na ako magagawa ng, hindi na ako kuha ng pampain. Ito lang, doon ko lang asimbulin. Ayan, samahan nyo kayo mga kasinag. Update ko lang po kayo. Pagdating doon, magre-ready muna ako ng mga dadalhin namin. Mga kasinag, andito na kami sa area kung saan kami magde-date ni Mrs. Ayan pala yung Mrs. ko. Hi naman yan. Mahiyaan talaga mga kasinag si Mrs. Ewan ko kung bakit napaka-mahiyain ito. Ayan, andito na kami. Pakita ko sa inyo ang dagat namin. Susubukan ko mga kasinag na mamingwit kung may mahuhuli ako. Si Mrs. kasi magtitiktik ng sisi. Tapos kukuha din kami ng mga shell dyan, kung ano pwede nating makain ngayon. Kasi special tong araw na ito, date naming dalawa para tipid. Ayun mga kasinag, mag-a-assemble muna ako. Asimbulin ko muna yung yung artificial na kristalet. Kasi may nagturo no sa akin. Shoutout pala kay Achilles Patalinhog. Ayan, shoutout sa iyo idol. Tinuruan niya ako mga kasinag eh. Nung magkasama pa kami mga kasinag sa Dubai, tinuturuan ako niya ni Achilles Patalinhog. Taga Bataan yata ito, pero hindi ko sure. Shoutout sa iyo idol. Ayun mga kasinag, mag-asimbul muna ako. Mga kasinag, wala ko nakuha na isda. Malakas ang dagat, malakas ang alon. Tingnan nyo mga kasinag, napakalakas gawin ng habagat. Ang lakas kasi ng habagat dito sa amin. Yan o, napulabog talagang dagat. Wala sigurong mga isda, kahit baraka wala akong isda dito. Diba, tingnan nyo naman o, napakalakas. Hanggang dun namumutik talaga. Maghahanap na lang kayo mga kasinag ng abalon. Kung anong makita namin dito pwedeng makain. Si Mrs. mga kasinag nagtitiktik ng sisi. Kaso lang ang sisi ngayon payat. Yung maliliit. Ito yung nakuha na niya Ayan, ito Ayan Yan pala yung natitiktik niya na sisi. Kasi mga payat ang sisi ngayon, maliliit. Yan. Ito tayo dito. Ayan ito. Andito yung nakita kong lato. Ayan, nakikita nyo ba mga kasinag? Ayan yung lato na sinasabi ko. Ayan Yan, yung lato. Ayun. Diba? Mga lato yan mga kasinag. Ayan mga lato yan. Dito sa gilid dito mga kasinag, may mga lato din dito. Maraming lato ngayon dito. Ayan nakikita nyo yan. Yung mga na yan, green na yan.
Puro lato yan. Ayan, kagilidan na yan. Ayan pa oh. Ayan, di ba? Nakita nyo mga kasinag? Oh, di ba? Puro lato yan. Hindi yan yung lato-lato ha. Lato talaga ito mga kasinag. Ilan oh. Di ba? Ang dami. Ay. Kuha tayo. Kakainin natin yan mga kasinag. Yan oh. Hirap ah. Ayan mga kasinag, tama na muna yan. Pag nabitin tayo, dagdagan na lang ulit natin yan mamaya. Kukuha na lang ulit tayo. Yun, may bungkang. Yun. May alimango. Ay, ano. Yan, mga kasinag, pwede na pang ulam yan. Yan oh. Yun. Diba? Nakita nyo? Nasa ilalim. Pwede na pang ulam yan. Nabaak. Hindi na matapang yan. Yun, di ba? Nakakuha tayo pang ulam. Ano pang meron dyan? Yun, meron pa mga kasinag oh. Uy, nakapasok sa loob. Nakapasok. Asan na yun? Yan oh, may tama na. Yan oh, okay. Ayan mga kasinag. Okay, makakagat tayo. Okay, hindi ka tayo makagat. Ito mga kasinag, masarap din itong lutuin. Yan o. Yan, alam nyo ba yan? Yan. Masarap din to, karapawali. Yung malalaki lang kukunin natin mga kasinag. Yan, ihawin natin yan. Ito mga kasinag, alam nyo ba ito? Isang uri din ito ng shell na tawagin dito sa amin ay kalang-kalangan. Lagi ito nakakalang sa mga bato, kagaya niyan oh. Yan. Ang kinukuha lang namin ito yung malalaki. Masarap ito mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag ha, paalala po ha, hindi lahat ng nakikita sa ganito sa dagat, sa ganitong dalampasigan, hindi lahat ng nakikita ay kinakain. Pag hindi po kayo sure, wag po kayong kakain na pag hindi nyo kabisado o hindi nyo alam ang klase ng mga shell. Wag po kayong kukuha or kakain. Hindi po lahat ng shell dito sa amin o kung saan lugar lahat nakakain. Yung iba po may lason, nakakalason po yung iba. Hanap tayo ngayon. Wala pa ako nakikita na abalon na. Mahina yata ngayon ang abalon mga kasinag. Ayan oh, ito sana oh, abalon oh. Ayan mga kasinag oh. Ayan, abalon. Kaso lang maliit. Palakihin mo natin yan. Ayan pala si Mrs. mga kasinag. Ayan, naghahanap ng sisi. Alam niyo mga kasinag, yan si Mrs. ay isa yang tik-tik. Ayan, number 1 yang tik-tik dito sa amin. Alam niyo ang tik-tik, para tik-tik ng sisi. Ayan, makikita nyo mga kasinag, ang daming lato oh. Di ba? Oh, lato yan, lato. Yan naman mo, yung kulay green na sa bato, nakakapit. Lato yan. Ang lakas ng dagat oh. Ayan oh, okay, ayan.
Sarap to. Uy, yun, kalang-kalangan. Ang dami, matataba. Yan, mga sinag oh. Yan oh. Daming kalang-kalangan oh. Hindi ako nakadala ng pangkawit. Nagdala ako ng pangkawit. Yun. Isa-isahin natin yan mga kasinag ilabas. Yan. Yan. Diba? Okay, dami. Yan, dami oh. Yung maliit mga kasinag, iwan lang natin yan dyan para lumaki pa. Ayun, ito, yan. Okay mga kasinag oh. Ito mga kasinag abalon to, abalon. Yan oh. Abalon. Tinubuan lang ng ano, sisi yung likod ng abalon. Yan oh. Doke, doke. Sama-sama ka rin ha. Ayan mga kasinag, aaso yan ni Mrs. Kahit nasa si Mrs. at doon niya nakabuntot. Si Pitoy kaya kanina hindi sumama. Tamad si Pitoy mga kasinag. Tamad sumama. Mga kasinag, nakapagsala nga tayo ng sinaing. Pero wala pa kaming ulam. Ayan pa lang na ulam namin nakuha oh. Ito lang yung nakuha namin kanina. Oh. Maghahanap pa ako ng maiihaw namin. Tapos ito yung lato. Tapos yung sisi kasi, yung sisi, ito lang oh. Tulutuin namin kasya naman sa amin pang ulam. Pero maghahanap ako ng maiihawin nating shin. Ayun mga kasinag, si Mrs. naman ang bahala dito. At ako maghahanap pa. Maiwan ko na muna kayo dyan. Grabing init. Ito na yung nakuha natin mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan. Tamang-tama ito sa ihawin natin. Mga kasinag, alugan na natin siya. Ihaw na tayo. Ayan mga kasinag, inihaw na natin yung ating nahuli. Ayan ang ating pananghalian. Pananghalian tayo mga kasinag. Ayan, uy, naukang pala ito. Ito, nakapag-ihaw na kami. Tapos meron kami ng kanin. Tapos lato. Yan. Meron kami ditong sinabawan na sisi. Ayan mga kasinag oh. Ayan, sinabawan na sisi. Kain tayo mga kasinag. Ayan pala si Mrs. Ayaw ni Mrs. mga kasinag sumama sa video. Masyadong mahihain si Mrs. Ayan mga kasinag, kain na tayo. Thank you Lord sa pananghalian ito. Mga kasinag, kain. Ayan pa si Mrs. daw, nananago. Ayaw sumama sa camera.
Ayan mga kasinag, tapos na kami mananghalian. Nabusog ako. Ang dami ko nakain. Yan ang masarap dito mga kasinag, dito sa aming sitio, dito sa may isla, dito sa may dalampasigan ng Rawis na ito. Basta masipag ka lang mga kasinag, hindi ka magugutom dito. Kahit malakas ang dagat, basta maghibas ang tubig dito, pwede ka makuha ng mashell, kung ano-anong pwede mong makuha na laman dagat dito na makakain. Basta masipag ka lang mga kasinag, hindi ka magugutom dito sa amin. Solve na. Siya nga pala mga kasinag, naalala ko pala, sigurado may magtatanong dito, may magtatanong dito, maghahanap sa inyo kung nasa si Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, andyan lang yung dyan lang nakatira. Andyan yung teritoryo niya, sa kabila lang na yan. Mamaya mga kasinag, pag uwi natin, dyan tayo dadaan. Titingnan natin kung nandun si Bagwis, kung makikita natin doon. Ayan mga kasinag, pauwi na kami. Ayan na si Mrs. Dito kami dadaan sa shortcut. Ipakita ko sa inyo mga kasinag si Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, andyan lang yun. Kaya umakyat. Ayan, akyat muna kayo mga kasinag. Mahirap kasi umakyat dito. Kapit. Ngayon wala ako nahuling isda mga kasinag. Nag-try uli ako kanina. Wala na ako nahuli. Ngayon malakas kasi ang dagat. Kaya hindi ako nakapamingwit ng ayos. Ayan mga kasinag, may shortcut kasi dito. Ayan, malapit na daanan. Ayan mga kasinag, iwan ko muna yun. Ano ko dyan, dyan nagtatambay mga kasinag si Bagwis. Kung maalala nyo, tingnan muna natin. Iwan ko muna si Mrs. dyan mga kasinag. Tingnan natin kung nandito siya. Mamayang hapon mga kasinag, mamayang hapon mga kasinag, dadalang ko naman siya na, dalang ko naman ang pagkain si Bagwis ngayong hapon. Sa ngayon, tingnan ko muna kung dito siya. Malimit yun dito mga kasinag. Magtambay si Bagwis. Diyan, sa may kalabaw niya yan. Ayan si Bagwis mga kasinag. Ayan si Bagwis. Bagwis! Kumusta ka na Bagwis? Ha? Kumusta ka na? Bagwis! Ayan mga kasinag si Bagwis. Biyabantay yung kalabaw sa uba. Bagwis! Bagwis! Ano, kumain ka na? Ha? Kumain ka na Bagwis? Ha? Ano, namiss mo ako? Ayan mga kasinag, namiss siguro ako ni Bagwis. Mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Ayan si Bagwis. Ayan, biyabantayan niya yung kalabaw sa uba. Mamaya mga kasinag, mamaya hapon, dalang ko ulit siya ng pagkain. Anong oras pa lang naman, tingnan natin. 2 o 3 ng hapon. Mamaya mga 3 or 4, makapahinga lang ang konti, dadalang ko siya ng pagkain. Bagwis! Ayan mga kasinag si Bagwis, hindi na umuwi sa bahay. Dito lang yan na ninirahan. Ito na naging pinakang teritoryo niya. Hindi naman siya pinapakialaman dito at safe naman siya dito. Kaya hinahayaan ko lang siya dito. Kasi mga kasinag, dito kasi mga kasinag, tahimik. Walang gaanong taong pumupunta sa lugar na ito. Mamaya babalik ako, dala ko pagkain na. Bagwis! Dadala ko pagkain mamaya ha. Ayan, nagsagot mga kasinag, magdala daw ako ng pagkain mamaya. Bye bye! Bye bye!
Bagwis. Bye-bye. Sige mamaya ha, antayin mo ako, ang ng pagkain ha. Ayan mga kasinag, uwi muna ako. Kukuha ang pagkain. Dito mga kasinag, madaming kaibigan si Bagwis. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo. Paapat yung isang malaking kalabaw doon. Yung inahin. Paapat yun. Ayan ang tropa dyan ni Bagwis. Ayan pala si... Ayan pala yung nanay ni Bagwis. Ayan. Masyadong seryoso mga kasinag ang nanay ni Bagwis. Ayan mga kasinag sa mga nagpapa-shoutout pala dyan, shoutout ko kayo mamaya sa bahay mga kasinag. Update ko lang kayo dun. Ayan mga kasinag, magandang hapon. Sa lahat pala ng magpapa-shoutout dyan, ito na mga kasinag, nakapagpahinga na ako. Isa-shoutout ko na kayo. Isang maliwanag na shoutout muna sa inyong lahat. Mga kasinag, andito pala si Pitoy. Chuy. Update ko kayo mga kasinag kay Pitoy. Halika nga Pitoy. Eto si Pitoy. Ayan, yung alaga akong si Pitoy. Harap ka muna sa camera. Hi ka muna sa kanila. Dali. Hello. Hindi napasama sa rawis mga kasinag si Pitoy kanina. Ayaw kasing sumama. Ayan. Hello, hi. Hello. Hi sa ating mga viewers. Ayan, sa mga nagpapa-shoutout dyan, baba ka muna Pitoy. Shoutout pala sa Bercasio family from Buhi, Camarinesor. Shoutout din kay Jun Luntok ng Pasig City. Shoutout pala kay Lagalag from Tumbod, Bilyasis, Pangasinan. Shoutout din kay Goals TV. Shoutout din kay George Official Vlog. Shoutout din kay Kamaik TV. Idol, maraming salamat sa iyong suporta. Shoutout din kay Tampawak TV from Quezon City. At sa mga taga Ocampo, Camarinesor. Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta. Shoutout din sa family Abias from Pamplona, Camarinesor. Shoutout din sa Aguilar family from Bulacan. Shoutout din kay Jonex Vlog from Tagum City. Shoutout pala kay Jeremy Geris from Tacloban, Leyte. Shoutout din kay Kapedro Mix Vlog Official from Lipa, Batangas. Shoutout din kay Monica Mon. Shoutout pala sa Serrano family from Barangay Pascam to General Trias, Cavite. Shoutout pala kay Kabrad TV at sa mga Lascano family. Ayan mga kasinag, dito yan sa kabarangay ko, dito sa Barangay Bubuan. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout din sa Mayuga family from Tayabas, Quezon. Shoutout din kay Ricky from Rodriguez, Rizal. Ayan mga kasinag, salamat. Shoutout pala kay Remarks Dalagit from Masbate City. Shoutout din kay Pobre TV Vlog ng Bisdak. Ayan mga kasinag, shoutout. Shoutout pala kay Charles Andrew Salazar. Shoutout pala kay Rodel Paburada from Daran, Saudi Arabia. Shoutout din kay Roger Lausun from Kuwait. Shoutout pala sa Sisuka family from Kabugao, Ilocos Sur. Shoutout din kay Denmark Digala from Dipolog City. Shoutout pala kay Jonathan Pagaw at sa kanyang pamilya dyan sa Old Moriones, Ocampo, Camarinesor. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong lahat. Shoutout din kay Tito Bert Channel. Shoutout din kay Rex Norbin TV. Shoutout pala kay Danny Ramiro from Amsterdam, Netherlands. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta. Shoutout din kay Rodel TV from Biga, Catanduanes. At sa Sumaldi family. Shoutout din kay Kuya Edwin Lacuachero Katrabaho. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng aking sinoutout, maraming salamat sa lahat po ng ating viewers, subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa pagtangkilik nyo sa aking YouTube channel, lalong-lalo na po kay Bagwis. Maraming salamat po. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Papakainin ko pa kasi si Bagwis. Dadalhan ko si Bagwis ng pagkain mga kasinag. Bye bye. Maraming salamat.